thank you na sinabi mo yun because I really had to go back sa taping. Hindi ko pa pala nakakwento yung nung araw na yun. The deal was, nung araw na yun, was for only Descendants of the Sun. And lahat ng eksena was me and Jasmine. So initially, hindi talaga ako dapat kasama sa premiere night. So, nag-usap kami, in-express ko na kailangan ko talaga pumunta doon. It's my film. Kumbaga, parang baby ko yan. Kailangan na pakita ko yung suporta ko. Kailangan magpasalamat ko sa mga pupunta doon. Yung parents ko nag-ayos talaga ng mga friends and family para pumunta doon. So, I really had to be there. Anong naging katapusan sa deal namin? Ang taping namin sa Tanay, Rizal. So, bundok. And what I did was, I borrowed a motorcycle. Umakyat ako ng Tanay ng umaga. So that was around 50 to 60 kilometers. Na mag-isa, umakyat ako ng Tanay. At nag-eksena. At pumayag ako ng thoughts na i-release ako ng 4 PM para makaabot sa premiere night. Kasi kung magkakotse ako, alam natin ang traffic, di ba? Ilang oras yan. Ang magiging waiting time nila ay aabot ng 6 hours. So, to cut the waiting time into half, nag-offer na ako na pumamotor ako. So, motor ako going up, eksena, 4 PM release, motor ulit ako pababa ng papuntang Mega Mall. Pagdating doon, nag-hintay na yung stylist ko. Nag-ayos ako, nag-press con ako, nag-interview lahat, nag-carpet. Once na mag-lies out, I had to leave talaga. Because I had to finish all my scenes. Kasi may isang boom production na hihintay sa akin doon. Pero nung araw na yun, yun yung araw na dating ng bagyo. So the scary part was, dumating ako ng EDSA traffic, pagdating ko ng paakyat ng Tanay, it started raining. Hindi ako ready. Sabi ko, anong gagawin ko? Sinalubong ko ang bagyo. Ang mali doon, nadaanan ko Sierra Madre, which was SBA invested. Tapos sinasalubong ko yung bagyo, umuulan na, lakas ang hangin, I was scared. Tapos sabi ko, pitch black. Sa habang nagmumotor, may nakita akong isang babae naglalakad. Sa gilid, sabi ko, aswang to! Mamatay na ako! Literal ha, kasi umiyak ako. No joke to, umiyak ako kasi parang ako, mamatay ako dito kasi yung hangin, lakas eh. But I really have to go back because I have to fulfill my promise na babalik talaga ako, hindi ko i-delay yung taping. And then, yung side mirror, tinwist ko talaga kasi baka pag tumingin ako, nakaupo na yung babae sa inyo, bubulong ko sa akin. As in, ganun na yung tumatakbo sa isip ko kasi pitch black talaga. So eventually, I got there, nagtaka yung driver ko na matagal ako. So, nagkasalubungan kami ng mga 2 kilometers na. And then, tawag dito, tinapos ko yung eksena ko. At napakap kasi lumalakas yung ulan. So, nung pakap na, motor ulit ko ba? Kasabay na yung ng kotse ko. So all in all, I traveled to like 200 plus kilometers on a motorcycle just to fulfill all those commitments on that day. It was worth it kasi naabutan ko naman. Pero the next day, buti na lang na-cancel yung shoot namin for your dogs. Nagising na ako na mga 7 PM. Nagka-trakaso na because of the rain, but alam mo yun, sinabihan na lang ako ng company mag natulog at alagaan sa sarili. Pero, lesson learned, hindi ko ulit gagawin yun. So that's why hindi ko naabutan yung sinasaya mong yung tawagan. So if I may ask, they were happy naman with the scenes nung pinapalabas.